hapon po sa inyong lahat. Isang araw naman po ng talakayan dito po sa programa ng ating sa inyo, ng Toti Speaks, handog sa inyo ng Katipunan channel. Ito po yung lingkod, Toti Casiño. Araw po ng Huwebes, ika-8 ng Abril, taon 2021. At ang paksa po natin ngayon ay patungkol dito sa gamot na tinatawag natin na ivermectin. At tilang ating pamalaan ay hindi ata mukhang nag-aayon o sumasang-ayon na ipatupad itong paggamit itong gamot ng ivermectin na alam natin ay nasubukan na sa ibang bansa at tila mukhang ito po ay nagbibigay ng lunas sa ating mga nangangailangan at sana po ay bigyan pansin ng ating pamalaan. At minadali natin ito ngayong ating palatuntunan, ginagawa natin maaga dahil marami po tayong ipapakita sa inyo na ibang-baging mga ulat na mismong inyong lingkod ang nagbuo at sa mga nakaraang araw. Ayon po sa nakita natin dito sa nakaumpisa ng taon ng 20,21 na ito pong bakuna ng Pfizer ay nagkaroon kaagad ng sakuna sa loob po ng 48 oras na mayroong isang health worker sa bansang Inglaterra na siya mismo ay namatay. At ayon dito sa ulat na ito, na isasabi nga na itong health worker ay kaloob ng 2 araw lang pagkabigay ng bakuna ng Pfizer, itong Portuguese health worker ay bigla na lang namatay sa kanyang tahanan noong makaraan ng bagong taon. Ang pangalan po niya ay si Sonia Acevedo, 41 taong gulang, na siya ay nagtatrabaho sa pediatrics sa Portuguese Institute of Oncology in Porto. At nakipag-post nga siya ng kanyang larawan sa Facebook nung siya po ay nagpapakita na siya ay nagpapaturo dyan ng Pfizer sa Facebook. Ayon sa kanyang anak na si Banya Figueroa, na yung ang nanay daw niya ay nagreklamo ng konting pag-alinlangan sa lugar na kung saan siya tinurukan, bagamat yun daw ay ganun lang, ay maayos naman, pero nung makalipas ng mga ilang oras ay lumipas na. Dito sa ating bansa, dito sa Cagayan Valley, meron na tayong health worker na tinamaan itong ika-1 ng buwan ng Abril. Samantalang may 30 na apektado, no, sa bakuna. Dito po yan sa Cagayan Valley. At mukhang hindi ata binibigyan ng tamang pansin ng ating pamalaan. Kaya nga minabuti natin basahin ang ulat na ito. Ayon sa ulat na ito, na dali lang ayon sa ulat na ito, na ito daw ay isang medical frontliner, may kasama siyang mga 30 mga iba pang mga health workers sa Cagayan Valley, sa Cagayan Valley Medical Center na nabakunahan at naging positibo sa virus. Ayon po sa Cagayan Valley Medical Center Chief na si Glenn Matthew Bagao, na itong 30 ito ay ilan sa mga 1,500 empleyado ng Cagayan Valley Medical Center na nagtanggap ng unang doses ng COVID-19 vaccine noong ika-7 ng Marso. At dito nga sa bandang sa Isabela, sa Region 2 Trauma Center, meron din mga isang 100% na daw ang porsyento ng mga nandun na sa ospital. At ang dagdag pa dito sa ulat nito, sabi nila ang mga health experts daw ay talagang ina-assure nila sa publiko na hindi daw sanhi
ng bakuna ang pagkamatay nitong health worker na mismong siya tinurukan noong ika-7 ng Marso, makarang ilang araw yung namatay. Samantala, sabi nga ng DOH Regional Office na meron ng mga 31,780 doses ng Sinovac at AstraZeneca vaccine na meron na ditong 21,000 na mahigit ang nabigyan na. Ayon dito, ang mga medical frontliners na nagmamadali daw tapusin na itong pagbabakuna dahil nga sila mismo ay tinatamaan nitong pandemya. Pero dito sa mga bagamutan sa Laguna, may mga ayon kay Governor Ramil Hernandez, sabi niya dito sa ABS-CBN Teleradyo na napupuno na rin po daw ang kanilang hospital dito sa Laguna at yung mga private po at na rin kasama na ang mga government-owned. May mga 2,285 pasyente ng COVID-19 na nalantala dito sa Laguna. Samantala sa May Calamba, mayroong 436, sa Santa Rosa, Laguna, may 319 at sa San Pedro may 283. Samantala dito naman sa lugar sa lalawigan ng Pampanga, sa lungsod ng Mabalacat, ayon po dito kay Mayor Crisostomo Garbo na siya mismo ay na-tested na positibo ng COVID-19 itong nakaraang Sabado. Ayon kay Garbo na siya mismo ay naging nakaranas ng paglalagnat at dininganyo niya ang mga kasamahan niya sa mga nakipag-ugnayan sa kanya ng mga araw na dumaan sa swab test. Dito naman sa may bandang Nueva Ecija sa Cabanatuan City, si Mayor Micah Elizabeth Vergara ay naka-isolate kasi nga daw yung kanyang driver at yung mga staff members ay nahawaan. At sabi nga niya na pinabayan na niya sa mga tauhan na niya, na sinabihan na niya na kung sino man nakipag-ugnayan sa kanya itong mga nakaraang linggo ay dumaan sa full-scale contract tracing. Para sa ganun ay matugunan nila itong pandemya. Ngayon, sabi naman ng DOH, dahil karamdaman at ayon sa DOH, ay hindi naman daw kailangan suspindihin ang ang pagbabakuna ng COVID-19 dulot nitong mga nangyaring sakuna. Sabi, vaccination protocol manatili daw siya, it shall stay. At bagamat may mga namatay na ng health worker, bakaraan ng ilang araw matapos itong pagbabakuna. Dagdag nga nila dito, yung health worker na 47-year-old na kababaihan dito na nasa COVID-19 na napaturok nung nakaraang taon, 2020, ng Sinovac, Coronavac, nung na magkaroon pala siya. Ayon pala sa ulat ito, itong health worker na namatay ay nagkaroon daw ng COVID-19 noong 2020. No? At nagpabakuna siya noong ika-4 ng Marso. Ayon dito sa National Adverse Events Following Immunization Committee or NAEFEC, her comorbidities were diabetes, hypertension, and bronchial asthma. Dagdag nito, sabi ni Dr. Romel Lobo, ang Vice Chairman ng National Adverse Events Following Immunization Committee or NAEFEC, na itong kababay na ito ay na-tested na positibo ng COVID-19 bago nung ika-22 ng Pebrero, pero naging negatibo daw siya noong nakasumunod na araw. At sa tingin daw niya, na malamang naging positibo daw ito nung ika-22 ng Pebrero, pero hindi daw nila matiyak kung ito ay kapahagi nung nakaraan niyang infeksyon nung nakaraang taon. Sabi daw niya na itong kababay na ito ay wala naman daw simptomas nung siya nagpabakuna nung ika-4 ng Marso, pero nung ika-8 naging positibo daw siya ng COVID-19. Yun na nga sinasabi po natin ng inyong lingkod na
Dapat paabot paalam nila dito sa mga nagtatanggap ng papakuna na may nilalaman na bakterya o virus, no? Itong mga bakuna, hindi pwedeng walang nilalaman siya kasi nga, paano naman magkakaroon ng antigen ang bakuna kung wala naman siyang ilalaman. Pero, sabi ng mga eksperto dito sa DOH na marami daw dito sa mga na-infect daw ng COVID-19, magantay daw sila ng 2 hanggang 3 buwan bago magpabakuna. Sabi daw ni si Lobo na kasi nga daw, hindi daw problema sa mga health worker. Yung na-infectahan ng nakaraang taon. Pero maaari na ito'y bumalik sa loob ng 6 taon. Dagdag pa niya dito, the patient might have been exposed to an individual she encountered and then she might be incubating or having asymptomatic symptoms at the time that she was vaccinated. Sa isang ng mga interviews telepono, sabi ni Lobo na ang mga kababayan na to might have gotten sick from a different strain, which is why she got infected or reinfected after surviving the COVID last year. However, it will be hard to check if it's the case. Kaya nga mahirap ngang sundan itong mga sinasabi ng ating DOH. Sabi daw niya, he said they won't do COVID-19 testing prior to vaccination as part of the cleansing, as is the case in other countries. Kung hindi ka sila magpapatesting ng COVID-19 bago pa bakuna, ano naman ang masasabi nila kung bigla na lang nagka-problema? Haka-haka lang, wala silang papatunay. Yan ang hirap dito sa ating DOH eh. Tira na lang ng tira, hindi naman iniintindi kung ano yung mga dapat nilang gawin na paraan na para naman ang pag-imbestiga, pagsusuri sa mga dinatnan nitong ng pagkasakit o pagkamatay, ay madali naman nating unawain. Hindi yung basta-basta haka-haka, akala mo magaling sila, akala mo mga Diyos-Diyos itong mga taga-DOH. Ang hirap dito sa ating bansa, hindi sila masinop sa pagsusuri sa mga side effects nito. Kung makikita nyo po, ang ating dating Pangulong si Joseph Estrada ay siya rin mismo ay tinamaan daw ng COVID-19. At kamakailan ay muntik-muntikan na nahawaan o natuluyan na to, pero naka-improve naman daw siya dahil napaabot yung kanyang incubation. Ayun din sa ulat na ito, si Joseph Estrada na may 83 gulang na taon ang edad ay nailagay sa mechanical ventilation. Nang kanyang pneumonia ay lumala para daw umigi ang pagdaloy ng oxygen. Lalo na para iwasan yung pagkahirap niya sa kanyang sariling respiratory mechanism. Ang dagdag pa ni Jinggoy sa kanyang anunsyo na yung kanyang tatay ay naging tested na positibo ng ika-29 ng Marso. At sinabi lang, hindi naman daw siya lumalabas ng bahay, kaya siguro yung mga nakapag-entertain niya ng mga bisita sa bahay ang nakapaghawa sa kanya ng COVID-19. Yung sa asawa ni Jinggoy, si Presentasyon, ay na-tested na positibo rin ng COVID-19. Kaya nga ngayon daw sa kasalukuyan ay naka-isolate. Samantala, si Jinggoy na nagpa-swab test siya ay naging negatibo naman. Nung tinanong niya sa mga doktor kung pwede daw gamitin itong ivermectin, itong kinikilalang anti-parasitic drug para sa kanyang ama, ay sinabi daw ay hindi daw pwede. Maski na meron ng gamot para sa tao, hindi daw pwede. Sabi niya, tinanong ko kung pwedeng bigyan ng ivermectin, tinanggihan ako ng mga doktor. Yan na nga ang problema sa atin eh. Ano naman ang kanilang patakaran para wag payagan o wag pahintulutan ang gumamit ng ivermectin ang isang pasyente na nangangailangan ng paggamot? Ito rin, kamakailan, si Secretary Lorenzana ay isang kabinete na padagdag na ito, nahawaan na ng COVID-19. Sabi daw niya nung nung Martes na siya din tested na positibo ng COVID-19,
na kasama na siya sa mga ilan sa mga gabinete ni Pangulong Duterte. At ngayon po ay sumisilalim siya sa isang 14-day quarantine. Kaya nga daw yung mga nakasama daw niya sa mga nakaloob ng ilang araw ay pinagsabihan na niya na kailangan na daw sila ay magpa-isolate at magpa-testing na rin para sa COVID-19. At sabi daw niya, hindi daw siya magpapabakuna ng COVID-19 ng gamit ng Sinovac kasi nga daw, ang sabi ng mga local regulators, ay bawal daw gamitin ito sa mga senior citizen. Itong si Defense Secretary Delphine Lorenzana ay 72 taon ang edad na po. Si Secretary Lorenzana ay kasama na ng ilang mga kabineteng nagkaroon ng positibo. Gaya ni tagapagsalita na si Harry Roque, si DILG Secretary Eduardo Año, si DPWH Secretary Mark Villar, si DepEd Secretary Leonor Briones, at yun din yung Presidential Commission Secretary si Martin Andanar ay tested na positibo. Yung Metro Manila, kung malala nyo, yung dating chairman na si Danilo Lim ay nagkaroon ng COVID-19 nung nakaraang buwan ng Disyembre taon 2020, no? At namatay po siya nung ika-6 ng Enero. Mabilis din po siya namatay. Kaya nga sabi nga ni Secretary Lorenzana na itong threat ng virus ay talagang matindi. At kailangan daw tayo mag-cooperate at magsunod-sunuran sa mga panawagan ng ating mga nanunungkulan or nanunungkulan dito or may kapangyarihan dito sa ating kalusugan. Paano pigilan itong COVID-19? Mabalik tayo dito sa ivermectin. Pinagtatawanan na nga ng mga ilang na mga miron na itong ivermectin ay para sa hayop. Sa totoo nga naman, ang ivermectin nga naman ay gamot nga para sa hayop. Pero bago naman na igamit ito sa hayop, talagang sinubukan nila ito, yung mismong talagang pinag-aralan nila ng mabuti. Itong ivermectin ay talagang anti-parasitic, talagang kontra sa bulati. Hindi porket pang hayop ito ay hindi na talaga pwede pang tao. Kaya kung kaya ng hayop ito, ay talagang may kakayanan itong gumamot sa tao. At ito nga meron nga ulat na nagkakalat na ang ivermectin ay binibenta na sa online kamakailan. At ang sabi ni Deputy Speaker Wes Gatchalian ng sa mababang kapulungan, at saka siya rin ang committee head ng Trade and Industry sa Congress, no? Na bagamat ginaganahan siya sa mga online e-commerce katulad ng Lazada o yung Shopee, pero dapat nga daw itong ivermectin ay kailangan daw ayusin at baka naman ang binibenta sa online ay para sa hayop o yung veterinary drug. Kaya nga pinag-iingatan nga daw niya. Tama naman po siya. Kasi nga daw, sabi niya, there may be unscrupulous individuals who will use the leniency of these online sites that may make the drug easily accessible to prey on public, especially now when the word has spread that ivermectin may be used as a cure for COVID-19. Kaya nga, paalala sa ating mga nanonood, sumusubaybay, hindi porket nga nagkalat na ang kaalaman patungkol dito sa ivermectin na mura na at mabisa pa at subok na, huwag lang tayo basta-basta bibili sa online pag wala tayong abiso sa mga doktor. Dagdag pa nga nito ni Gatchalian, si Wes Gatchalian, yung Deputy Speaker ng Congress, na meron nga daw pagbulusok, marami daw nagtitinda ng ivermectin sa e-commerce website. Pero iniingatan daw niya itong mga publiko at siguraduhin na nila na ito po ay aprobado ng Food and Drug Administration para ikonsumo ng tao. Kaya nga huwag daw nilang magkakamaling kinukuha nila yung gamot para sa hayop. Sabi nga ng FDA na yan daw po unay susuri nila ang kanilang kaligtasan, ang kanilang bisa, partikular na sa tao. Kaya nga mag-ingat po tayo mga mamamayan na hindi porket alam na natin na ivermectin na isang positibong panggagamot sa COVID-19, ay huwag lang tayo basta-basta kuha na kuha. Ngayon, pakinggan po natin itong
pahayag nitong na-interview sa FDA na walang iba kundi ang Executive Director na si Eric Domingo nang siya ay napag-ugnayan dito sa CNN patungkol nga dito sa ivermectin, kung ito po ay legal o hindi. Pakinggan po natin itong maikling ulat. So what is allowed so far in the country right now or approved by the FDA is just the animal grade, yung pong para sa mga hayop. Yes, yun yung mga registered sa atin now na na mga tablets and capsules. So, would you say, Yusek, na kung meron mang, dahil meron nga na human grade dito na binebenta sa merkado, although, would you say that is illegal? Plain and simple. Yeah, if it's being marketed na na yung commercially, kasi it's either baka yan, veterinary product na pinalitan ng packaging or smuggled. Kasi wala naman sa ating commercially available. Ang source lang ng ivermectin capsule sa atin kasi Pinky would be the pharmacies who do what they call compounding, no? Meaning if a patient comes in with a prescription and then they can compound it and turn it into a capsule for you. But this is done on a per prescription basis. It's not a commercially available product. So ang ibig sabihin nun, Yusek, pwede po ako pumunta sa doktor and the doctor can prescribe ivermectin for me, and then somebody, a licensed manufacturer or pharmaceutical company will be the one to make this product. It's not a pharmaceutical company, it's a pharmacy, butika. May mga butika kasi tayo na meron silang license to do compounding. Parang yung old style dati na magdadala ng reseta tapos didikdikin ng pharmacist, gagawin niyang capsule. So meron pang ganyang activity mga pharmacists natin kasi may mga reseta yung mga doktor minsan na hindi naman readily available and the pharmacist has to mix this up. So pwedeng pumunta sa butika na merong compounding and then they can make it for you. Of course, the pharmacy assures that human grade yung ivermectin na gagawin. At least sigurado tayo na human grade yun. So that is not illegal. So pwede po yun. Pwede po ako kumuha ng prescription sa doktor. I can go to let's say, I'll name it mercury drug, for example, and they can compound the drug for me. Yes, that's true. And there's nothing illegal about that. No, there's nothing illegal about it. Kasi yung pharmacy na yun, nire-regulate din namin yun. So may strict record siya, kung sino yung mga reseta, kung anong reseta ang ginawa niya. Tapos kailangan ipakita niya sa amin yung quality control ng raw materials niya at saka yung end product niya. So nababantayan din naman natin yung mga pharmacy na nagko-compound. Does it mean, Yusek, I can go pwede po ako pumunta sa butika at gagawin nila yun para sa akin? Yes, so kung pwede niya kailangan pong alamin yung compounding pharmacy. For example, ang Mercury, meron nga yan, usually yung malalaking branches nila, yung merong compounding activity, tsaka license. Okay. So, maliwanag po na sabi po nga ni Eric Domingo, siya po yung hepe ng Food and Drug Administration, na hindi po illegal ang paggamit ng ivermectin at ganoon din po sa pagko-compound. At sinabi pa nga daw niya na iilan sa ating mga butika, katulad ng Mercury, iba yung pharmacy, iba yung butika, no? Na pwede silang mag-compound, yung magdikdik ng gamot ayon nga sa prescription ng doktor. So, samantalang FDA po ay isang regulatory body, hindi po sila ang nagbibigay ng prescription. Kundi sila palang nagbibigay ng pahintulot kung pwedeng ibenta ng malawakan o sa piling-piling na tindahan ang mga gamot. Pakinggan po natin itong susunod na pahayag ni Undersecretary Eric Domingo patungkol naman sa pagbibigay ng pagkukumpaw ng ivermectin. So, but can the congressman have a doctor prescribe it and have the pharmacy compound this and then ibigay dun sa mga tao na magde-direct message sa kanya at pwede ho ba niya itong ipamahagi at wala po siyang magiging, this will not be unlawful? Well, technically, kung susunod naman po dun sa patakaran na yung doktor ang magre-reseta tapos yung pharmacist ang magde-dispense, and that's not illegal. Okay. So that takes away what is stipulated in the FDA law that, bawal po yung manufacture, distribution, etc.
of non-registered drugs? Opo, yung talagang distribution, bawa yung gagawa ka ng marami tapos dinidistribute yun or pinamimigay, bawal yun kasi unregistered drug yun. Yung compounding kasi talagang it's a per patient and per prescription basis. Ayan po. So sinasama po ni Undersecretary Eric Domingo na hindi talaga masama o pinagbabawal ang mga doktor mag-prescribe ng ivermectin. Kung ayon sa kanilang pagkabasa sa pasyente, ay pwede lang subukan. Ang kailangan po nila magbigay po ay prescription. Kaya nga dapat liwanagan po natin na ito pong si Eric Domingo ay isang ophthalmologist. Hindi po siya scientist o dalubhasa sa chemical engineering or kanyang kundi ang kanyang pagka-doktor ay pastamata lang. Pero ayon sa batas ng FDA na wala naman na pinagbabawal na magbigay ng pahintulot ang mga doktor na mag-prescribe ng ivermectin. Bagamat ang DOH hindi nire-recommenda yan, pero ayon nga dito malalaman natin sa susunod na ulat na meron naman palang paraan para maging matupad ito. Ang tanong ngayon, ito ba'y masama ba? Itong ivermectin. Sundan po natin itong susunod na pahayag ni Secretary Eric Domingo. What is so bad about ivermectin that if we can take it as an anti-parasitic drug, gaano po ba magiging kasama yun? How bad can it be for our body? Well, yung possible kasi is wala siyang effect, no, I mean, if you want to use it to treat yourself with COVID-19 or to prevent it, hindi pa kasi po proven yung value. So if you take it thinking that you will get better or you're protected from a virus, tapos you become less careful and then you feel like you're invincible, then that would not be good. And of course, lahat naman ng gamot merong adverse events, may side effects, no, like itong neurological, possible gastrointestinal problems, especially in the higher doses, no, that is suggested to treat virus kasi yung anti-parasitic levels doses niya mababa lamang. And what we're saying is, this is not yet a proven drug. Let's just wait and see. The clinical trials now are ongoing all over the world. There are about, I think, more than 70 trials ongoing now. So kailangan lang hintayin natin. Kasi hindi natin pwedeng i-approve ang gamot hanggang hindi talaga convincing at talagang very strong yung scientific evidence to support a new indication for an old drug. Sabi nga ni Yusek Vergeres, sa mga doktor daw, the principle is do no harm. Yun ang unang-una. But in a situation na desperado po kasi yung mga tao, malaki pong posibilidad. There's a big possibility that people will take this as, you call it yung parang preventive prophylaxis. Congressman Mike Defensor said he takes it once every 2 weeks. So far, he's fine. Situations or experiences like that may entice people to actually take it as well bilang added protection siguro, Yusek. Yeah, but kasi yung mga testimonials or anecdotal findings are not considered very strong scientific evidence. You only prove the use of a drug when you have a well-designed clinical trial, meron kang placebo arm, meron kang treatment arm, and then you check them regularly. In the same way that we develop all vaccines, all medicines, no? Yun lang naman ang sinasabi namin, it has to pass through that process and it has to be proven. Kasi kung irereseta na natin siya, tapos gagamitin na natin siya ng pangmalawakan, and we make it part of what we think is our COVID control program, tapos may mga magbabago, no, sa ating the way we act, the way we do things, the way we protect ourselves, and that is not going to be very helpful. Kailangan lamang naman natin ng strong evidence. Yun lang ang sinasabi natin. At hihintayin lamang natin bago po tayo makakapagbigay ng payo yung ating mga espesyalista. Okay, so bagamat yun din ang binahagi nitong hepe ng Food and Drug Administration na anecdotal daw ang pahayag ni Congressman
Mike Defensor, pati na lawalakin. Pakinggan naman natin itong may papahayag ng ating isang doktor naman. Bagamat siya po ay orthopedian, no, sa mga buto, surgeon, ay sinikap daw niya pag-aralan ng mahusay. Itong si CDC, yung Pangulo ng Concerned Doctors and Citizens of the Philippines or CDC.ph, Dr. Benigno Iggy Agbayani. Pakinggan po natin ang kanyang pahayag nung siya po ay nakipagpanayam dito sa programa ni dating Senador Joey Lina sa Teleradyo. Ito po I'm a doctor that listens to all sides. Being a scientist, dapat ganun So, nakita ko po yung unang studies about, yung all the studies, nakapublish po yan, makukuha, hindi naman po mahirap. So, right now, there are about 75 studies on ivermectin. These are scientific studies. About 27 of them are randomized control trials. About 4 meta-analyses have been made. 1 has been published recently. So, inaral ko po yan. Tapos binasa ko rin po yung sulat ng joint letter ng FDA ng Philippines sa ng mga societies. So meron daw silang binanggit na 6 na randomized controlled studies. So binasa ko rin po yun. So sabi na rin nila, base doon sa kanilang 6 na studies na pinili nila out of the many studies, tingin nila hindi pa raw ready, hindi pa raw dapat ipamigay. Pero nung tinignan ko yung bawat isa nun, yung 6 na studies na yun, sa 4 na yun, mukhang positive naman na may efficacy ang ivermectin. Yung isa ay sinasabi wala raw masyadong effect. Yung isa naman parang sinasabi may konting negative effect pa ata Pero actually, kini-question po ngayon yung isang study na yon, yung kay Medina Lopez po. Actually, binasa ko po talaga mabuti. Alright. So, ngayon, ikukumpara ko naman siya doon sa meta-analysis ni Dr. Tess Lori na mahusay pong meta-analysis po yan. Siya ay professional researcher ng United Kingdom. Yes. Highly recognized, cited by 3,000 po nag-cite na kanyang mga studies. At sinasabi niya, and she has brought this recommendation based on her meta-analysis, na it should be recommended for the use against COVID-19, both as a treatment and as prophylactics. It should be recommended because of the situation that we have right now. Kung other times na wala po tayong health crisis, pwede niya sabihin, sige, mag-aral pa tayo. Pero pag may crisis na po at meron ng signal, nag-work siya at alam naman nating safe, dapat po magtulungan na tayo kasama ang ating FDA na i-push na natin para sa Pilipinas. Hindi po tayo mayaman na bansa na nandyan na agad yung vaccine. Okay. All right. We will ask later on the FDA Director General what will be their take on the issue, especially that the vaccine supply is not coming very soon. We are not sure when they will really arrive. The money is there, but the purchase has not yet been executed. So, in the meantime, what do we do? Last question na lamang, Dr. Agbayani. And itong pag-repurpose ng gamit ng ivermectin as a prophylactic and a treatment for COVID-19. Ano ang safety measure? May nabasa ako na harmful kung mayroong overdose o hindi yung right dosage ang may bigay. So how do you make sure that the ivermectin when administered will be safe for human consumption? Well, number one, alam naman natin na meron na siyang 40-year history of use for humans at may 25 years of monitoring na po siya ng WHO. And based on the WHO monitoring, out of 3.8 billion doses already given of ivermectin, iilan lang po ang adverse effects na na-report. 6,000 lang out of 3.8 billion. And there have been 16 deaths out of 25 years. And we cannot say the same for the other drugs being used for COVID-19. Or any other drugs. Oh, exactly. A very high safety profile. And may I address yung kumakalat pong article na
na linabas ng isang doktor na very prominent doctor na meron daw study na nagpapakita may neurologic effects daw po ito. Oo. Kaya lang po, hindi babasahin ng karamihan yung study. Ako po, binasa ko po ng 3 beses yung study just to be sure. Hindi naman po ako pabaya. At ito po na-discover ko. Kung binasa niyo yung article na yon na pinublish po yata 2017 pa, report na may 4 na cases, ulitin ko malamang maaring dahil sa ivermectin. May 26 doon na associated lang, pero hindi sigurado dahil sa ivermectin. Pero tandaan natin, yung 4 na yan comes from how many patients? Comes from billions of doses of ivermectin given in the past 25 years. So are you telling me na kung may konting neurologic effect sa 4 na pasyente, isasabihin mo na bang dangerous ito? Siyempre naman hindi. Meron naman talagang marireport once in a while, pero 4 lang out of the billions. So you can say the ratio of 4 in 1 billion, that's already very, very low. All right. And yes, we do have to have precautions Okay. when we give this. May mga, I could name you a few. Liver cirrhosis. If you're taking heparin. So mga ganyang mga may mga kinakailangan talaga mga indications. May kinakailangan talagang may intervention ng doktor para sa ganon yung mga contra-indications ay malaman at kung ano yung dosage na dapat ibigay or hindi dapat ibigay ay the doctor will have to make the decision. Correct po. And that's why I'm espousing that it should be made legal. Ang ginagawa kasi nila para bang tinatakot pa kami. So imbis na open out kami, nasasabihin namin ito po ang maaring sitwasyon, kaya dapat po doktor ang mag-prescribe, ganon. So we want it to be out in the open. Okay. Well, Okay, maliwanag po na ang hangarin po ng ating magiting na doktor, si Dr. Iggy Agbayani, ay tinutulak pa rin niya itong paggamit ng ivermectin. Lalo-lalo sa panahon na ngayon na talagang tayo humaharap sa matinding kagipitan. Talagang dumadami na ang mga naapektuhan, nahawaan. At hindi lang yun, halos dumaragdag ang mga namamatayan. At marami sa mga namamatayan ito, yung mga kilalang mga personalidad sa ating lipunan. Kaya ngayon, ang panawagan nga nitong doktor, habang nahirapan pa tayo magpasok dito ng bakuna, ay sana naman magbukas-bukas ng makaisipan nila. Nang sa ganon ay makadagdag tulong. Hindi tayo umaasa lang sa isang solusyon, kundi sa marami solusyon. Ito po, basahin po natin itong naipulong natin, na nakuha natin dito sa internet na ang payo ng World Health Organization, kamakailan lang, itong ika-21 ng Marso, bago lang. Makailan lang ng 8 araw mula nagtapos itong nakaraang buwan ng Marso, na inabisuhan nila ng ivermectin ay magagamit lang paggamot ng COVID-19 na mayroong clinical trials. Ibig sabihin, pagsusubok. So hindi naman sinasabing huwag gamitin. Hindi sinasabing nakakamatay. Hindi sinasabi ng World Health Organization na tigilan nyo ng paggamit ito dahil nga mayroon siyang visa. Ayon nga dito sa sabi ng ulat na ito ng World Health, na this recommendation, which applies to patients with COVID-19 of any disease severity, is now part of the WHO's guidelines on COVID-19 treatments. Sabi pa nga nila dito na ang ivermectin is a broad-spectrum anti-parasitic agent included in the World Health Organization of WHO Essential Medicines List for several parasitic disease. Ibig sabihin yan, kasama na ang ivermectin sa malawakang listahan ng mga gamot pang-kontra sa mga parasites o katulad na rin ng bulate. At sabi nga dito, ito yung ginagamit daw paggagamot sa onchocerciasis o yun tinatawag nilang, tinuturi nilang river blindness sa Africa. Ganon din po sa strongyloidialysis at mga other diseases caused by soil-transmitted elementias. Kasama na rin po dyan yung scabies. No? Ngayon, sinanap din natin itong sinasabi nitong therapeutic COVID-19 living guidelines. Ito po yun. Bago rin itong
na isiwalat o inilabas ng WHO. Next slide, please. Ito pong therapeutics COVID-19 na binuo at ginawa ng World Health Organization. Meron po sila dito. Mababasa niyo po sa susunod na slide na ito po ay may mga rekomendasyon o may sila mga natuklasan patungkol hindi lang po sa ivermectin, pati rin din yung hydroxychloroquine, ganoon din po yung loprinor, ganoon din itong remdesivir na sa kasalukuyan ay ginagamit ng ating mga pagamutan dito sa bansang Pilipinas. At ito rin systemic corticosteroids. So anong naging resulta nito? Tingnan po natin sa susunod na pahina. Ang sinasabi nga dito, ang target audience nitong living guidelines ay para doon sa mga nasa mga pagamutan or clinicians at yung mga nagkakaroon ng yung mga nanunungkulan sa healthcare or public health katulad ng FDA at DOH. Kaya nga dapat, siguro naman, binabasa naman po ito ng ating tanggapan ng DOH. Ang naging rekomendasyon nila dito sa ivermectin sa therapeutic as a therapeutic treatment, we recommend to use ivermectin to patients with COVID-19 except, we recommend not to use pala. We recommend not to use ivermectin to patients with COVID except in the context of clinical trial. So, hindi naman sa pinitigil nila, ganun ba na statement nila, huwag gamitin. Pero, merong exception na gamitin sa clinical trial. Ibig sabihin yan, pwedeng gamitin yan on a testing basis. Sa mga pagamutan, sa mga hospital, kung nasan yung mga pasyente. Ayon sa susunod na ulat, next page, nakalagay nga dito na the recommendation to only use a drug is the setting of a clinical trial is appropriate when there is very low certainty evidence and future research has a large potential for reducing uncertainty about the effects of intervention and for doing so at a reasonable cost. Kaya nga sinasabi nga ni Dr. Agbayani, sa kasalukuyan, malala na ang kondisyon natin. Talaga nasa papanunan na hindi dapat nilang tigilan ito. Kung hindi, gamitin na nila at subukan na kaagad. Sabi nga dito ayon nga dito sa Guidelines Development Group or GDG, na nagkaroon doon sila rekomendasyon against using ivermectin for the treatment of patients with COVID-19 outside the setting of a clinical trial. And therefore, the practical considerations are less relevant for this drug. Yun ang sinasabi nilang informasyon. Outside the setting of a clinical trial. Huwag na kayong papagamot ng ivermectin sa inyong tahanan. Kung kailangan nyo mapagamot yan, isubukan nyo sa mga pagamutan na nagagawa sila ng malawakang pagsusubok. Kasi nga, mura na nga ang halaga nito 35 piso lang kumpara sa mga mamahalin na gamot katulad ng remdesivir, umabot ng 25,000 kada turok, ilang beses sa kada araw. At sabi daw dito, the effects of ivermectin in a mortality and on mortality and mechanical ventilation, hospital admission, and duration of hospitalization and viral clearance remain uncertain because of very low certainty of evidence addressing each of these outcomes. Alam mo, sa 100,000 mahigit na ngayon ang active, ng ating mga pasyente dito. Ewan kung yun na ngayon sa status dahil marami na nga sila or ilan na rin mga libong talaga aktibo. Siguro naman, kumuha lang sila ng mga 1, 2, 3,000, masubok lang. Habang inantay pa nila, anong pwedeng gamot dito sa COVID?
Ito naman, yung remdesivir. Galing din sa pag-aaral na ito. Meron silang the second version of the WHO living guidelines addressed to the use of remdesivir in patients with COVID-19. It followed the print publication of the WHO Solidarity Trial on October 15, 2020, reporting the results on treatment with remdesivir, hydroxychloroquine, and lopinar. Dagdag pa nito, in hospitalized patients with COVID-19. So, pinag-aralan din nila ito. Ito naging resulta. Ito maliwanag. We suggest against, ulitin po natin, we suggest against administering remdesivir in addition to usual care. Ba, na iba ngayon ito. Ibig sabihin, hindi nila pinapahintulutan ang paggamit ng remdesivir. Hindi katulad ng ivermectin na bagamat hindi nila nire-recommenda ang paggamit ng ivermectin sa paggamot, hindi naman nila pinipigilan. Pero ito, kinokontra nila, huwag na gamitin ang remdesivir. Ayon nga dito sa Guidelines Development Group, sila yung panel na nagbubuo dito pagsusuri. They found a lack of evidence that remdesivir, lack of evidence that remdesivir improved the outcomes that matter to patients such as the reduced mortality. So wala daw silang wala silang pagpapatunay na ito'y nakapag-igi itong remdesivir. Samantala, ang presyo nitong remdesivir ay pumapalo ng 25,000 kada turok. Minsan 35,000, depende kung anong hospital ka napasok. At dagdag pa nito, there is a need for, hindi pa rin daw sigurado na mababawasan yung paggalit ng mechanical ventilation or time to clinical improvement and others. However, the low certainty evidence for these outcomes, especially mortality, does not prove that remdesivir is ineffective. Rather, there is insufficient evidence to confirm that it does improve patient important outcome. Ibig sabihin, bagamat hindi nila sinasabi hindi siya mabisa, hindi naman sumasang-ayon na hindi siya nakakapag-improve sa kalagayan ng pasyente. Ngayon, alam po natin, nagkakalat na po sa social media itong panawagan ni Congressman party list ng anak kalusugan, si Michael Defensor. Pakinggan po natin itong interview niya sa ANC or sa ABS-CBN kasama ni Karen Davila. Number one, it is very, very safe. Even US FDA is saying, nag-reverse sila, dati against sila sa COVID-19. Now, ang sinabi naman ng US FDA, we are not for or against, but you can now prescribe off-label. Yung protocols for clinical trials, that's different. Talagang laboratory setup yan, anong kinain ng tao, anong weight niya, ilang taon siya, anong hypertension, all these things. And I agree with that. Pero for ivermectin to be used, yung human dosage, now we have also a guideline for that. Hindi naman talaga siya yung who is we? clinical protocol. In other words, here you are, you're Congressman Mike Defensor, you're a politician, and you may have people saying, what's his business doing this? He's not a doctor. So who is we who's going to give the protocols for those who will receive the free ivermectin? Well, number one, Karen, I am not prescribing anything. I'm only giving people access to ivermectin. Alam mo ngayon sa black market, tumataas na yung presyo, ang daming gumagawa, hindi natin alam kung sinong peke. So I'm getting it from a compounding laboratory. There is a prescription following the FDA guidelines, and I am giving people access to that. I'm not selling it, I'm giving it for free. And hopefully, pag ito nagawa namin, Karen, sa Quezon City, bumagsak ang number. Quezon City is number 1 now with 10,000 cases. We are number 1 in the whole Metro Manila. And if we're able to solve Quezon City, we hope that this clinical study, clinical trial that we're doing will be also imitated, gamitin din sa ibang lugar, gawin din nila para mapabagsak yung paghawa at saka yung pagkakasakit gumaling sa ivermectin. Number 1. Okay, maliwanag po sinasabi po ni Congressman Michael Defensor na ang pakay niya ay hindi naman talaga kontrahin ang DOH or FDA. Kasi nga daw, mataas na nga ang incidence ng mga nahawaan ng COVID-19, lalo-lalo na dito sa lungsod ng Quezon City, kung nasan si Congressman Defensor.
Kasi sabi nila, binibigyan niya ng pagkakataon itong mga kasama niya, mga katunggali niya sa lungsod ng Quezon, na magkaroon sila ng access. Hindi para magbenta, kundi para lang magbigyan ng pagkakataon na makuha sila ng ivermectin nasa tamang kondisyon. No? So ngayon, pakinggan po na natin susunod din yung pahayag na hindi niya pinipilit ang mga mamamayan na gumamit ng ivermectin. Kung hindi, pansinin naman ito. Huwag naman isarado. Kasi nga, baka nga ito nga ay magbibigay ng konting kaginhawaan sa ating pamahalaan na talagang todo pressure na nga tayo, hindi natin matugunan paano gamutin itong lintik na COVID-19 na ito na meron ng mga variant. Pakinggan po natin ito susunod na pahayag ni Congressman Mike Defensor. Sa ivermectin. Number one, a compounding laboratory for that, no, to make the ivermectin. And number two, under DOH. And eto, mukhang nag-reverse na sila. Dati ayaw nila mag-prescribe ang mga doktor and sabi nila, cancel yung license. Now they're allowing it. So I'm not doing anything outside of the law. Baka akala ng mga tao, namimigay ako ng candy, getting it and giving it to everyone. No, we're still following the law. But hopefully, ang gusto ko nga maging over-the-counter to. Like I heard, Karen, kay Dr. Domingo that he's saying mercury drug has compounding, and it is true. They have the compounding capability. He said it is licensed to compound. And they have the compounding capability because they have the raw materials. If people can get from mercury, mas okay sa akin yan. Karen, the bottom line here is that this is a very safe drug. Everyone is saying that. Even the local FDA, WHO. Ako hanggang ngayon umiinom. And I'm okay. Senator Enrile drank it in public and it's okay. So, kung sakasakali man. So you are still drinking ivermectin today. May I ask, how many do you drink? Is it once a week? Is it 12 milligrams, 15? What are you drinking? I'm drinking 15 milligrams once every 2 weeks. Once every 2 weeks. And Yes. may I ask, how did you get that formulation to drink it every 2 weeks? This is where the danger lies of who is to say what is the right dosage. Karen, I think they're making it complicated. Now, I will ask them, FDA, ginawa ninyo yung linwa. So bakit ano yung dosage doon? Yung vitamin C, ano yung dosage doon? There is a dosage for all of that, di ba? And this is also may clear din dito na may weight ka. And now, for a dosage, like for me, when I was sick, I was drinking once every 7 days. So again, it is the safest, one of the safest drugs in the world. And wala naman tayong pinipilit. I'm not forcing it on anyone. I have access and I can help them if they believe in ivermectin. And I'm telling you, Karen, sa ngayon, hindi ko na alam saan kukunin yung ivermectin because so many people are asking. Judges, media people are all asking. Ngayon, may mga pupunta sa bahay ko, getting it because you're all working and going out. So they want protection. Generals asking. So yan, Karen, and there is a guideline for that. In fact, I'm sure that these people are asking their own doctors, even doctors pala, are asking for ivermectin. But they are asking their own doctors how they could, or how to drink it and how they could avail of it. Okay. So yan, maliwanag po, no? Na hindi lang pala tayong ilan lang ang naghahanap nitong ivermectin. Talagang lumsubsuba na talaga ang naghahanap nating mamamayan. Patungkol dito, hindi lang ang ordinary mamamayan, kundi pati mga abogado, pati mga sundalo, mga general, pati nga mga doktor, sabi nga ni Congressman, na talagang napupuno na sila, talagang hindi sila makaantay. Kasi nga, nababasa natin sa mga pahayagan na pag hindi ka matanggap sa hospital, no, dahil sobrang puno na nga sila, pinapauwi ka na lang. Pero wala naman silang binibigay sa inyo ng paggamot. So kawawa naman yung ating mamamayan na nauuwi at wala naman silang solusyon. Kaya nga, minamarapat nga nito ni Congressman ni Michael Defensor na magkaroon ng pagkakataon ng ating mamayan na makahanap o magkaroon na makakuha ng ivermectin. Pakinggan po natin ang kanyang closing remarks dito kay Karen Davila sa kanilang panayam. So to end this, I mean, I want to thank you that you came to the show and actually gave your side. What is your core message to the DOH and the FDA at this point in time? What would you like to tell them? Well, una sa lahat, Karen, itong nangyayari sa ivermectin, hindi lang naman dito sa Pilipinas to. It's happening in Australia, in South Florida, in the UK, in Italy, in Europe. It's happening everywhere, in the US. They are allowed to prescribe, ginagamit po nila.
So ang una ko po sanang hiling is that they really allow more compounding laboratories to produce. At bantayan lang nila because there should be prescription for that. Alam natin kung saan napupunta. Like in my case, it's Quezon City. Number two is that they really do a clinical trial for all this. Gagawin naman to sa ospital eh. You have PGH, you have Vicente Soto in Cebu, you have Southern Medical in Mindanao. So that these clinical trials can also help in the campaign, in the overall campaign, global campaign to solve COVID-19. At ito po yung nagagawa na sa ngayon. There are 15,000 trials ongoing on individuals. 375 scientists are involved. Hindi ito mga taong Dr. Kwak-Kwak. These are experts on pulmonary disease and critical care. So I hope we can be more proactive in this campaign. Kasi Karen, ito'y 35 pesos lang. Kung maraming matutulungan dito, kung maraming masasalba dito na buhay, ay malaking bagay para sa Pilipino. And I hope that we could be more proactive. Tayo lahat, no? Hindi lang naman ang DOH at FDA, para resolve itong problemang ito. And Karen, I just wanted to say, kasi parang kagabi lumabas doon sa ABS-CBN News, na ang pinirecommend ko daw is veterinary grade ivermectin. Hindi po yan. Wala pong veterinary grade at hindi po magre-recommend ang mga doktor ng veterinary grade. And yan po yung masama, yung veterinary grade. What we have is the human grade ivermectin. Thank you, Karen, for this opportunity. Okay. So, narinig po natin dito kay Congressman Michael Defensor ang kanyang payag patungkol nga dito sa ivermectin. Pero, tingnan nyo naman po ang natanggap natin payag itong nakaraang 2 araw. Basahin po natin ito. Ayon po dito sa dati nakaparinig natin, itong si Eric Domingo ng FDA, bumuelta. Ha? At sabi daw, there is not sufficient data on the ivermectin as COVID buster. Samantalang hindi naman nila hinihindihan yan. Ba't siya maglalabas siya ng ganitong anunsyo? Kasi nga, kasabay pa nito, may pahayag ngayon itong DOH na sinasabi daw illegal daw mag-distribute at mag-promote ng ivermectin. Abay, ibig sabihin, itong ginagawa natin na nagpapahayag tayo ng mga iba-ibang mga dalubhasa na nagsasabi na nasubukan na ito, nagawa na ito sa ibang bansa. Sinasabi nila, illegal ito. Samantalang nakita na natin nga doon sa report ng WHO na bagamat hindi nila nire-recommenda, pinapahintulutan nila hanggang sa salukuyan na ilagay sa clinical trial. So walang illegal dito. Ano ito? Nagbibenta tayo ng illegal na droga? Huwag naman sanang ganyan ang ating pamahalaan. At maging reasonable naman sila. Sabi nga dito sa ulat nga nito the lawmakers and doctors violated the law when they distributed and promoted the anti-parasitic drug ivermectin to treat coronavirus patients without approval of the Philippine regulators, DOH. Sinabi lang nitong nakaraang Miyerkules kahapon. Teka nga muna. Sino ba kayo? Kayo ba Diyos? Yan ang tanong natin. Ayon dito kay Health Undersecretary Maria Rosario Bergirie. Kung nga ba kung ito'y patriotiko o talagang sipsipted sa mga oligarko na noted that unregistered drugs are prohibited to be distributed in the Philippines as stated. Hindi naman pinagbabawal itong droga. Madam Undersecretary, kung binabasa nga yung WHO Health Organization, kasama na nga po siya doon sa listahan ng mga gamot na talagang alam na, kilala na. Ba't pa sinasabi mo unregistered ito? Sa Pilipinas, unregistered. Pero sa buong daigdig, kilala na po ito para sa paggamot sa tao. And the law specifically stated that unregistered drugs should not be given to our countrymen. Kayo nga dyan nagpapapigil Kayo nga, Madam sa Undersecretary, kayo nga yung binigyan ng kapangyarihan para ipahintulutan o pigilan. Kayo nga nagtitigil. Alanganan naman. Kayo na nga ang-judge nito. Tapos kayo pang, naku naman Tapos, sinasabi nila, those who will violate the law may face imprisonment ranging from 1 year but not more than 10 years. Ano ka naman baka ka, Undersecretary Bergiere? Ha? Ito ba nakakamatay itong ivermectin? Sobra ka naman. And ranging yung multa mula 50,000 to 5 million. Sobra naman yan. Sobra na yan. Hindi naman kayo lawyer Alam niyo ba, Madam Undersecretary, pag kayo nagsampa ng hatol, na imprisonment is 6 years and above, penal na yan, penalty na yan, kamatayan yan, talagang criminal yan. Ito, sa gamot lang.
Mula 1 year to 10 years, walang ganyan po sa penal code. Kayo po yung doktora. Pag-aralan niyo yung penal code. Ako po hindi abogado. Hindi po ako yung doktora. Pero nag-aaral din po ako, pinag-aaralan ko to. Kaya bago kayo magsasalita ng mga ganito, intindi niyo pinagsasabi ninyo. Mali po kayo. Ha? Akala nyo, magsalita kayo, akala mo, otoridad kayo, akala mo, Diyos kayo eh. Ito na nga, nanghihingalo na nga taong bayan, wala namang kayo mabigyan ng solusyon. Sino mga hindi magagalit niyan? Ang bira naman kayo, wala namang kayo mabigyan ng solusyon para sa taong bayan, tapos pipigilan mo pa ito. Ngayon, pakinggan po natin itong pahayag ni party list ng One Pac Man, si Representative Eric Pineda, no? Dito sa kanyang panayam sa ANC. Mahaba-haba ito, pero pakinggan po natin ang kanyang pahayag. This is something that can really ease the mind of our countrymen, that there is a drug that they can use to prevent them from getting sick, or if it's in the early stage, they can get well in a matter of a few days. So when I found out about this ivermectin, I started doing my research. I looked into the studies made mostly abroad. There's none here. So I confined myself mostly to the studies in the United States. And one of the most compelling factors is that the National Institute of Health recently, they have became neutral in their stance insofar as ivermectin is concerned. I mean to say, you can use it or you don't want to use it. The doctors can prescribe it or they don't want to prescribe it. The reason being is that, for them, you let them because it's very safe. That's why for them it's okay for the public or for the doctors to administer this because it's very safe. And with this kind of situation, they can make a very good study on the efficacy of the medicine itself as a prophylactic or as a cure for early stage COVID. Okay, so in your case, that was your choice to take ivermectin. But the first time you took it, what was your condition? Were you experiencing a severe case of COVID-19 or mild? No, I was already well. I had my COVID last September pa. So you didn't take it as treatment for COVID-19, but you're taking it now? Yeah, as a prophylactic, maybe to prevent me from catching the disease. But how did you get this? Ibig sabihin, sino nagsabi sa inyo? Sino nag-introduce sa inyo ng ivermectin? I've spoken to several doctors from here and abroad. One of the most aggressive in terms of the use is Dr. Marivic Villa. She's a Filipino-American doctor based in Florida. And 90% of her patients are senior citizens, 65 years and above. And she also had that she's very aggressive in treating COVID at its early stage or trying to find ways to prevent it. Because what happens here, if you catch the virus, you go to a health center or hospital here, and they say that you're positive, but there's no more hospital bed available, they just tell you to go home and quarantine or maybe take paracetamol. But there is no really protocol or guideline as how, because the earlier you can treat it, the better. But a lot of people that died is because they waited. Meaning to say, when their condition became worse, that's the only time they went to the doctor or to the hospital, that they couldn't breathe anymore. By that time, the viral load is too much. And it's very hard for doctors now to cure you immediately. It will take a longer period. But for older people, most of them would die. Like what happened to me, I was symptomatic. I tested positive, but my doctor insisted I get a blood test, X-ray, and CT scan. The CT scan is the most important. The blood test and X-ray turned up negative. But the CT scan showed I was already developing early stage pneumonia. No, O yan po, maliwanag po na sinasabi po nga niya na marami sa mga pasyente natin na hindi na tinatanggap sa hospital, pinapawid, nare-reset na lang sila ng paracetamol. Pag dinat na sila naninigip na yung dibdib at hindi na nahinga, wala na.
Hindi ka tulad nga nito, sinasabi nga niya na ito, napag-aralan niya, binasa niya sa mga iba-ibang doktor at nalaman na niya mainam ito. Pakinggan po natin susunod yung pahayag. No, the advisory is coming from the FDA, coming from the WHO, coming from the Department of Health, coming from the manufacturer itself of ivermectin, Merck. There's no proven efficacy yet. There's not enough scientific basis to use this either as treatment for COVID-19 or as prophylaxis. Now, by promoting this drug, which is used to treat parasites, to treat virus, isn't it responsible, also given your stature as a congressman, as someone praising this drug and perhaps directly or inadvertently promoting this for the general population? No, Christian, I'm not an expert. I'm not a medical expert, but I did my research. The thing is, I want to find hope for Filipino people. There's no more hope. What we're looking at here is... there are vaccines. The people, most of our countrymen, kumbaga, kapit na sa patalim eh. Because they have to go out and work, knowing that the disease is there and they're not fully protected. And if they get sick, can they afford? Some people that say, mabuti pa namatay na lang ako, ganyan pala kang kamahalang babayaran ko. Because when I was hospitalized for 5 days only, I paid 750,000 pesos. Who can afford that among the poor? No one. That's why I'm very passionate about this, because I want to find hope for our Filipinos, that there is this drug that maybe can prevent them from catching the virus. And if they do catch it, if you take it 1 tablet a day for 3-5 days, you get well. And it's very, very cheap. Yan lang pong pinaglalaban ko. Again, we have to be Nothing else, because there's no more hope in terms of vaccine. The role of the vaccine is very slow. Okay. Sorry for cutting you off, Congressman, but the WHO said we're dealing with public health here. That might lead to false confidence on the part of people who might take ivermectin. They might suddenly think that they're now safe for COVID-19, and that could lead to further complications, and that could complicate our pandemic response. That's why earlier I asked you, isn't it irresponsible on the part of a congressman like you to promote this, even if you have the best intentions in mind? No, all I'm asking is for the FDA and the DOH to have an open mind, be proactive, for them to look into the studies made by developed countries like the United States, Europe, South America. There are so many studies already about ivermectin and how they did all these clinical trials, meta-analysis, which is the most accurate. Andiyan dyan lahat yan. It's just for them to look into it. I would just want them to have an open mind, because this is something that can really be a game changer if it proves to be really effective in preventing the the COVID. Because as far as vaccination is concerned, compared to, let's say, Bangladesh, Indonesia, Sri Lanka, which are already in the 3 to 4 million people vaccinated, dito po sa atin wala 800,000 pa lang yata or less. But why don't we wait until sufficient scientific data become available regarding this ivermectin? Well, like I said, the data is available outside. In the United States, our government can always talk to the National Institute of Health in the United States, and then they can find out. Because like I said, the National Institute of Health in the US has already become neutral in terms of ivermectin. But I mean, mas develop sila, mas alam nilang ginagawa nila eh. And because they do these studies now, for the NIH to be neutral about it, this will pave the way for the use of ivermectin, and in so doing, later on, it will be now approved by the FDA for use. Kaya itong ginagawa nga nila, use it, study, and learn. O yan, maliwanag po, no? Pinagsasabihan na nga itong nag-i-interview nga dito na magsuriin naman nila, mag-aral-aral naman sila, huwag sila tira ng tira. Tingnan niyo po itong nakuha natin sa internet. Galing po sa NIH. No? Next slide, please. Itong NIH po, National Institute of Health. No? Meron po sila ditong ulat patungkol dito sa ivermectin. Na ito ay na-update lang ito. Bago lang, ika-11 ng Pebrero, itong taon 2021. Next slide, please.
Ayon po nga dito sa kanilang ulat na sinasabi nga nila that ivermectin is a food and drug, hindi ka mali ba? Sabi nga nila dito, there are insufficient data for the COVID-19 treatment guidelines panel. The panel to recommend either for or against the use of ivermectin for treatment of COVID-19 results from adequately powered, well-designed, and well-conducted clinical trials are needed to provide more specific evidence-based guidance on the role of ivermectin in the treatment of COVID-19. Ayan po, sinasabi po nga ni ating ba't hindi natin pag-aralan to? Ba't hindi natin suriin ng maayos to? Ba't hindi natin maniliksik dito? Huwag tayong aasa sa labas. Napakatamad dito, lintik na putangin ng itong DOH saka FDA Hindi nagtatrabaho eh. Ito pa nga yung congressman na nga nagsasabi. Sabi pa nga dito, ivermectin has been shown to inhibit the replication of SARS-CoV-2 in cell cultures. Maliwanag yan. Tingnan nyo sa sunod na slide. Ito naman na sinasabi ng tungkol sa remdesivir. Sabi doon nila, ito is approved by the Food and Drug Administration for the treatment of COVID-19 in hospitalized adult. Kailan pa ito? Noong November 3, 2020. Pero alam niyo po, kanina lang nung nabasa natin sa WHO, itong March 31, 2021, they recommend against remdesivir. So updated na itong NIH. Luma pa itong report na to. Ano pa mababasa natin dito? Next slide. Sabi nga dito sa Manila Bulletin, ang DOH sa FDA, tinatanggi na kumikita sila sa remdesivir. Maniwala ka sa lolo mong panot. Kayo kumikita dyan, mga lintik kayo. Palibasa, ang ivermectin ay 35 pesos lang. Ito, 25,000 kada turok. Talagang iinit talaga ang ulo ninyo eh. Pag ganito klaseng meron tayo dito sa ating pamalaan, ayaw nyo lang makina. Ano sabi nila dito? Ayun ang sabi sa ulat na ito. Next slide. Sabi niya dito, the Department of Health and the Food and Drug Administration on Monday, April 5, itong makarawa lang, ay denied allegations that there were people in the department profiting from the use of remdesivir and the tocilizumab. Siyempre, madaling tumanggi. Sino hindi maniniwala na? Obvious na nga eh. Aminin nyo na. Sinasabi lang dito, in a statement with the health authorities, the use of both drugs in the coronavirus. Anong both drugs? Itong remdesivir at itong tocilizumab are based on World Health Organization Solidarity. Noong araw. Hindi tayo kamakailan lang. Sinasabi na nga, ayaw na nga nila eh. Ng World Health, nakita nyo na kanina sa pinakita sa ulat nila eh. It is only used for only critical and severe cases. The Philippines is importing medicines from India and making them available to lower-income households through the village pharmacies through Republic Act 9502 or the Cheaper Medicine Act. Ayon dito sa DOH. Lokohin mo yung lolo mong panot. Tingnan nga natin kung talaga hindi kayo kumikita. Ito na yung sa huling pahayag nitong ating masipag na ating mambabatas na si Representative Enrico Pineda ng One Pacman Party List. Pakinggan po natin yung kanyang huling pahayag. Congressman Pineda, I'd like you to address this issue. A lot of people are also having this suspicion in terms of the promotion of ivermectin despite its unproven efficacy or effectiveness for COVID-19. How much of this is driven by possible business interest that perhaps certain people would like to sell this drug and make money out of it? Well, that is not something that we cannot discount. But for me, that's not my objective or my prerogative. I looked at this with an open mind. I studied it very well. Look at all this. I spoke with the Dr. Maradic Villa. I've heard the seminar of Dr. Pierre Corr in the United States. Inaral ko talaga, tinignan ko talaga kung may posibilidad. Sa akin lang po talaga, yun lang po talagang panawagan ko sa FDA and the DOH is for them to have an open mind. Let's look at this. They have the
facility, not facility, but they can always, contact other countries on a government-to-government basis and find out exactly what their findings are for ivermectin. Yun lang po ang hinahabol natin dito because as far as the Philippines is concerned, we still don't have the facility to do the thorough testing. So yun lang pinaglalaban ko dito. Okay, unfortunately, we have no more time. This is something that So yan po ang pahayag ng ating masipag magiting na mambabata si Enrico Pineda ng One Pacman Party List. Wala naman siyang inaambisyon, wala naman siyang pinag-iipalan. Ang pakay lang niya magbukas naman kayo. Kaya nga itong ating paksa ngayon, yananig natin ang puno ng Kabuhayan. Buhay po nakasalalay po dito. Ito po ang ating inahamon sa ating mga nanungkulan sa ating pamalaan. Kayo ba'y talaga para sa taong bayan? Kayo ba'y talaga para sa kapakanan ng ating mamamayan? Para sa kasalukuyan natin ng mamamayan? O kayo pang sarili niyong bulsa? Kasi nakakalata ng tao ngayon, ina-extend na nga ngayon, bago na nag-anunsyo na ngayon ating pamalan, na-extend na daw itong ECQ hanggang katapusan itong buwan ng Abril. Ano ang estratehiya ninyo? Meron ba kayo nakaabang na clinical trial test dito sa ivermectin? Para naman sa gano'n, meron tayong liwanag na makikita sa katapusan itong lalim ng dinudulot natin. Wala pa kami nakikita ang gano'ng klaseng solusyon. Kaya nga, panawagan na po sa ating pamalan, gumising na po kayo at huwag na po tayong para tatanga-tanga. At dito po ay bago tayo magwawakas, babasahin po natin ang mga nagbibigay ng kanilang mensahe sa ating mga sumusubaybay sa programang ito. Galing po kay mahaba ito. Galing po kay Wilfredo Opiano. Gandang hapon po Toti, kay Domingo Duque Galvez, pro globalist ang mga yan. Yan po galing po kay Wilfredo Opiano. Kay Alano Elvino, sabi po niya, tataas na naman daw sigil ng kuryente. Yun na nga Tayo na nakakulong tayo dito, wala tayong magagawa dahil in-extend na naman ng ECQ, tataas na naman lintik ng kuryente yan. Kunyemas. Kay Alfredo Orindina, present, why not put aside, side by side, those who are into dialysis, chemotherapy, taking insulin, suffering from heart disease, diabetes, all those taking maintenance drugs, they want good analysis. If really the government is concerned, big budget on one specific virus, yun na nga Tama ka dyan, Alfredo? Ang dami na ang ating mga mamayan na mayroong iba-ibang karamdaman. Wala silang binubuhos na pondo dito. No? Samantalang ito kaisa-isang bilong-bilong na binubuhos sila. Talaga naman, mapamabura ka talaga Ayon dito kay Alfredo, medical experts, ang battle cry ay as commanded by the big pharma. Consult your doctors. Get drugs with doctor's prescription. Drugs listed in the PIMS and MIMS. If not, label others as no therapeutic claims. Yan ang and then medical insurance require reimbursement prescription drugs of medical experts. To make sure that the usage of the big pharma drugs. Kaya nga, lukuhan na Fruits and vegetables must be registered. Ano ba naman yan? Ayon po kay Virginia Malonzo, good evening, good afternoon po, Sir Toti Casiño. Yung mga PSG nga, napabakuna na nag-smuggle box pero di na rin kinaduhan. Di naman kinaduhan. Hindi na nga sila inayos na nga dyan. Bahala na. Kung sila, di ba meron nga sila doon, may mga 3 po ng mga PSG na nahawaan, yun na lumalabas sa ulat. Ito naman kay Romel Lalo. No one in the government will accept the reality that deaths after jab is due to the vaccine because it's contrary to their narrative. Tama ka dyan, Romel. Kay Nilren Lawyers, buhay po kayo, sir. Good God bless you. Thank you. From Zinia Arcilia, good afternoon, Sir Toti, watching in Hong Kong. Hinaharang nila ang ivermectin kasi wala silang kikitain dyan. Mga hudas talaga. Samantalang napakarami na nagpapatotoo dyan, din dyan sa ivermectin. Pero ang Duque at ang Domingo na kakakapal ng mga muka at ang mga mukhang pera, ayaw nilang papayagan ang hayop. Hayop talaga. Talaga hayop. Talaga kukulong. Bumarayan. Putang ina mga yan. Let's lintik na mga yan. Kaya naman kay William Laguno,
Paano? Madami nang naturukan dito sa Laguna. May namatay na din dito. Ba't hindi lumalabas sa ulat yan? Ba't ayaw imbestigahan yung mga ganyan? Dapat ino-autopsy yung mga ganyan, William. Ito na po, galing kay Emily Stotzem. How dare you? WHO and DOH dito sa Germany, maraming naging positive after vaccination. Yan. Kita nyo, pati nga sa Germany, na nababalita na yan. Kay Lourdes Calc, nice to see you again, Sir Toti. Nag-take ako ng ivermectin at effective po yan. Dahil nakalagdat din, dahil nagkalagnat din at uminom ako ng warm green tea. Ng immersion ko ito, invention ko ito kay Sir RJ at Sir Butch last Tuesday. Okay, very good. At okay na po ang gamot na ito. Hindi naman ako naging hirap. Tao, pero parang po kaya para sa akin healing galing galing ng gamot na ito at ang mga Advil din nahalo ko nasabay yan, pawisin ako at naligo, ayos na po ang gamot. Ganun nga papawisan ka lang yung init na katawan mo, Lourdes, yun yung nagpapakita na yung immune system mabisa talagang lumalaban, kinokontra itong mga bacteria sa katawan mo. Kay Lilian Canlas, go, go, go. Kay Gatsby Talco, hayop din ng tao. Galing sa hayop. Galing sa hayop ang COVID, kaya gamitin ang panghayop. Tama ka rin din. Galing nga sa hayop, sinasabi nila, hindi gamitin ang panghayop. From Steve Yu, si Domingo, at si Duterte, doctors ng mga magnanakaw ng putang inang yan. Binura ko na, Steve, putang inang yan si Domingo at si Duque. Ayaw nila ng ivermectin kasi mura at walang silang kikitain. Yung vaccine yan, naku, lang gusto mo para iba-iba ang mga gago. 40 taon na nga ginagamit yung ivermectin. Ayaw pa yung gamitin. Putang ina talaga yan si Domingo. No? Tangin na talaga yan. Mapamamura ka talaga ng hindi oras Kaya dyan na Cyril Onato. Good afternoon, Sir Toti. And people here watching you from Macapis. Thank you, John Cyril. Sir Toti, sana po makapanayam nyo si Dr. Ronald Samaniego. Hoping nyo na makapanayam nyo siya balang araw. Parang mas lalong mabisto ang kalokohan ng DOH dahil itong pandemic puro pera-pera at panakot lang. John, Cyril, pakibigyan na lang sa akin kung paano makukontak ito si Dr. Ronald Samaniego. Kung nasa Facebook siya, ipakilala mo sa akin sa kanya para makaabot ako sa kanya. From Nick Borromeo, good afternoon po, Sir Toti and everyone. From Bing Ortiz, kapag naprubahan ng FDA at DOH, masasayang ang vaccine at ang remdesivir na nabayaran na at naipon, na-import na nila. Kaya ayaw nila sa ivermectin. Talagang katarantaduhan yan Wala silang ginagawa kundi kumuha sa mga kung saan mahal Ito naman galing po kay Nene Manning. Kalokohan yung dahilan ng DOH at FDA. Wala na silang komisyon dyan kaya lahat ng lunas ayaw nila. While ang buwisit sa bakuna na hindi naman talagang bakuna kundi poison at ang totoo nakapaka-iksi na napag-aaralan nila. Oo nga Obvious Lumalabas yung katanga ng mga hindot na ito Putang ina. Ito naman kay Ernie Meg. Nako, tumigil ka na dyan na Domingo. Wala ka na naniniwala sa inyo at si Duque. Akala nyo, mga eksperto ka, ophthalmologist ka lang nga naman O totoo yan, kasi wala kayong makuhang pera dyan sa ivermectin. Di tulad ng vaccine nyo. Yan ang totoo. 40 years na ginagamit na ito worldwide, di pa convincing. What? Yan ang yung bang vaccine na yan na smuggled ng PSG, sinuri ninyo. Duque, resign now. Yan ang sinisigaw po ni Ernie Meg. Ito naman po, galing po kay brand new condos. Nananakot pa. Droga ba yan? Nakakagamot ng sakit ng COVID. Gusto kasi niyan na matay-matay na ang tao. Pinapatay na kasi ng ivermectin ang bacteria sa lungs. Tama ang mahalaga. Hindi tayo mamamatay sa COVID.
mura at wala pang kapang babayarin sa ospital. Here in Japan, ivermectin is known a wonder drug. Yun na nga eh. Hapon nga naka-invento na nga yan eh. Gago talaga dito putang ng mga Pilipino rito, mga nananungkula sa gobyerno. Galing po kay Dario Padilla. Good afternoon, Sir Toti. Alam na ba ng mahigit 100 PSD ang na positibo ng COVID? Sabi nila na nagpapakuna na sila. Hindi ko alam yan, Dario, pero totoo yan. Grabe. Dapat nga, isiwalat niya, dapat nga ilagay sa mainstream media. Kay Elkie Masibag, mga COVID idiots, sa inyong lahat, vaccine. Sa amin, ivermectin. Tingnan mo na lang ang aabot kayo ng 2025. Ayun po kay Nelia Setasara, maski pa more oxygen, depleted na lungs, kaya people are getting more positive results in COVID. Na sinasabi ni Nelly. From Jeremy Salvador, sobrang garapal na si Duque, kapal ng muka. Walang hiyayang kahit halatang-halata ng pinagagawa niya. Ginagamit niya lalo ang taong bayan. O ginagago niya. Hindi, ginagalit pala niya. Ngayon, itong COVID pandemic, last year na nag-CR lang ang bakla sa CR. Nagpababae ay nagkaroon na agad ng hearing sa Senado. Utak naman ng mga politiko, mga korap talaga. Yun. Ayon po kay Annabella Villamor, palayasin na inyong itong si Bergeri, itong si Undersecretary Bergeri, at si Duque. Nakakabwisit ng mga mukha ng mga ito, mukhang mga COVID, nakakaumay na. From Steve Yu, Katipunan Demokratikong Pilipino, Sir Toti, murahin niya ng mga siraulo na doktor sa DOH, FDA, na makinig sa paliwanag ng gusto nila. Big pharma para mangutang tayo sa IMF, World Bank, makabili ng bakuna. Putang ina ninyo, ha? Yan ang talaga mapapamura ka. Putang ina mo, Eric Domingo ka, Dr. Kwak-Kwak at saka si Dr. Duque, saka yung Dr. Bergere. Kayong tatlo na yan. Sama-sama na kayo sa impyerno. Ito mo kay Reggie Abenido, DOH, FDA, sa buhatan ng mga putang ina. Sarili lang nilang iniisip kasi aso sila ng Big Pharma. Tuta ka mo. Ito naman si Andrew Gaming. Good afternoon po. Ivermectin, nakapagaling. Ang bakuna, nakakamatay. Siyempre, pipiliin niyo yung nakakapagaling. Ano? Siyempre, pipiliin ko yung nakakapagaling. Tama. Kailangan naman, taka na kung pipiliin yung nakakamatay. Kay Moto Jam, sarap mabuhay. Magkakasabwat ang media, DOH, FDA, magka-revolusyon na rin na lang tayo, sobra na itong mga hayop. O yun na nga, kumukulo na ang dugo ko habang pinabasa yung mga komento ninyo eh. Kay Roland na Salvador, mga demonyo yung DOH at FDA. Kaya pinipigilan na lang ng ivermectin. Gusto kasing mamatay ang tao. Pati Pangulo natin, nabuang na. Hindi kasusunod ng itong HODAS o WHO DAS. Mga hinayupak kayo. Ito naman po kay Celar Cordero. Hanggat may testing, di matatapos yan patong-patong na lang ng mga datos nila. Doon tayo pinupuntahan, pinumutulan ng numero, kasabwat ang mga mainstream media at itong okta, demonyong sensationalize yan. Okay. Kay Conrado Adel Rojas. Correct ka dyan, sir. Alright, thank you. Kay Gil Escudero. No, sorry. Escander. Gil Escander. Kung gagawin kaya ng gobyerno yung PCR testing, na ayun yung babayarin lang sa mga laboratory, yung negative result, pag positive, ang resulta, walang bayad. Tignan lang natin kung hindi buma ang cases. Yun na nga eh. Tapos nandito kay Glenn Buwan, pag napabakuna ka na din rin, sigurado na hindi ka na makagawa ng iba, makahawa ng iba. Ay, ewan ko lang ano. Kaya Ernie, Sir Toti, makikita niyo po na live stream ni Dr. Ron sa FB from their people, their
pwede na kayong makapagkaroon ng communication. Alright, thank you Ernie Meg. Hanapin ko po ito si Dr. Ron na sinasabi mo at sana po ay dumami pa. Ipaki-like and share po ang aming channel at ipakita po na sa ating taong bayan. Hindi tayo natutulog at tayo po igising. At sa inyong mga pinahayag na inyong mga komento, maaabot po sa mga susubaybay nito sa sunod na programa. Magpapasalamat po kasi inyong pagtangkiling sa ating stasyon dito sa Katipunan Channel. Abangan niyo po sa sunod na programa, ang Isulong, ang Pilipinas, handog sa inyo ng ni RJ Avellana. Ito yung lingkod, Toti Casiño, nagpapaalam.